TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Bakit? May bababago pa ba sa pasya mo kung patatagalin pa natin? Pareho rin naman siguro magiging sagot mo, kahit magtiyaga pa ako ng 1 taon. Kaya tatanungin kita, sasagutin mo ba ako o busted ako sa'yo? Hindi ka ba talaga makapaghintay? Ayoko nang mag-aksaya ng panahon. Kaya gusto kong malaman ang sagot mo ngayon din. Okay, fine. Total nagmamadali kang mahulog sa bangin, edi sige! Busted ka na sa akin! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. TLC, The Drama Special Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, ang lalaking naiinip sa panliligaw, hindi seryoso yan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Hello, Good morning! Hello, Luzon, Visayas, and Mindanao! kapiling nyo na nga po mula sa Yes FM Manilang DJ na may T. Tanya Chirita. Mula naman po sa Love Radio Manilang DJ na may K. Christine Vera na kasalukuyang nasa barko pa uwi ng Manila. Yay! Finally! Yes. Hindi naman masyadong maingay, Carrie lang. Yes, maganda. Pero napansin ko. May nag-isa sa akong trip, mahirap. May napansin ako. Ano, kagigising ko Yan, na. mukha nga. Tunog boses mo, mukhang kagigising lang eh. Pasensya na kasi sila lahat tulog, ako gumising para mag-TLC, The Drama Special. Naka naman. Tulog. Babalik na lang ako sa tulog pagkatapos ko mag-TLC. Sige. Kamusta naman ang paliligo sa dagat? Ay, naku, Day, okay naman, Day. Okay naman dong. Ano, kumain ka na? Okay Nag-lunch ka na ba naman, dyan? Ha? Nag-lunch ka na? Hindi pa kasi natulog na ako at wala kaming balak mag-lunch kasi gusto na matulog. Dahil because napuyat kami kagabi sa Boracay. Sinulit. Kasi isang araw lang talaga total ng parang umihilang talaga kami sa Boracay, Mama. Ganun talaga. Huwag ka na magreklamo, chinilasan ka dyan. Hindi ako nagreklamo, ano ba? Ay! Nagre-ready ka na ba sa pagdating ni Pope Francis? Oo naman. At bukod sa nagre-ready ako sa pagdating ni Pope Francis, nagre-ready rin ako sa traffic na sasagupain ko sa mga susunod na araw. Alam mo naman Tanya, wala tayong holiday. Pasok pa rin kung pasok. Kaya good luck sa atin. Maswerte ka kasi malapit ka dito sa sa MBC. Corrected ba? Ako good luck. Ka pa. Oo, kasi ang balita sa mga taga Cavite hanggang coastal lang po ang mga sasakyan. Sorry ka na lang matulog. Pwede din. Why not, diba? Gusto ko naka-comforter. Comforter? Gusto mo ng comforter? O sige, push mo yan, te. Ay, magdrama na tayo. O sige na, ito na nga yung sabi ni Papa Jack. Sabi ni Papa Jack, ang mga lalaki na iinip sa panliligaw, hindi seryoso yan. Boom! Grabe. Ay, nako, grabe. Talaga ba? Oo. Ako muna mauna ha. Sabi sa... Kasi naghahanap ako ng signal. Sige. Matatagpuan mo rin siya. Pero paano nga ba mag-comment o maki-react sa ating drama for today? Bago ko makalimutan, pwede po kayong mag-comment sa Yes FM Manila Facebook fanpage o kaya naman Love Radio Manila Facebook fanpage. Pwede rin mag-text, I-text mo lang TLC space ang iyong komento, pangalan send sa 2600 o kaya naman sa Twitter, i-hashtag mo lamang TLCTDS Interactive. Yan! Nadali ko! Nadali mo! Ayan, involved ka dito, kaya react din pag may time. Ito na nga po sabi sa Yes FM Manila Facebook fanpage, sabi ni Dredgy Robel, depende po sa nililigawan. Kung nagbibigay siya ng sign na may pag-asa yung nanliligaw, kadalasan kaya po tumitigil manligaw ang lalaki dahil inaabuso ng babae ang kabaitang pinapakita ng mga lalaki. Ha?
Ganon? Grabe naman, totoo ba yun? Kaya tumitigil kasi inaabuso ng mga babaeng panliligaw. Hindi ba pwedeng kinikilala lang namin na maigi ang mga lalaki? Oo. Hindi ba pwedeng O, diba? hinihingian namin pag nasa mall? Wow, ano yan? Hinihingian. Hindi naman. Diba? Alam mo, hindi naman kami nagpapaligaw para lang masabi na may manlilibre sa amin, may ganito, may ganyan. Una, syempre, inaalaw namin kayo manligaw. Lalo na kung alam namin na may chance ka sa puso namin. Pangalawa, kumbaga, hindi naman sa nagpapakipot lang. It's just that gusto lang namin makilala kayo ng better. Kasi ayaw naman namin mag-jump ako sa isang relasyon na hindi kita kilala. Di ba? Pero di ba pag gusto mo na, Mama Christine, feeling ko hindi naman dapat talaga patagalin di ba? Ako hindi ako naniniwala sa matagalang ligawan. Di ba kapag tipo mo ako, tipo kita, push na yan. Tipuhan tayo. Ikaw. Sabi dito sa fan page po ng Love Radio Manila, sabi ni David Santos, kung talagang seryoso ka sa girl na nililigawan mo, dapat daanin mo sa tiyaga, hindi sa santong pastasan. May kasabihan nga na kung walang tiyaga, walang nilaga. Ay. Kung bigla, wala pang pananghalian. Yan. Diba yan? Ay, naku. Ano ang sabi niya? Nakalimutan ko. Nanguloka ka. Sabi ni David Santos, kung talagang seryoso ka sa girl na nililigawan mo, dapat daanin mo sa tiyaga, hindi sa santong paspasan. Ganon. Yan. Pero minsan mahirap kasi minsan yung lalaki kaya nanliligaw kasi alam niya may gusto kaya gusto mabilisan di ba? Huwag naman ganon. Dapat nililigawan mo isang babae dahil gusto mo type siya. Mo. Hindi dahil type mo lang siya. Iba kasi yung gusto sa type Yung type parang English yan. Type sa ano yung computer yun Hindi. At saka English yan, Mama. Sa iba ng spelling. Ganon. Sige. Push mo yan. Push ka pa. Bagong gising, pasensya. Ay! Feeling ko mamataan niya. Anong feeling mo? Naka-phone touch ako na ang lalim na ng dating ko sa'yo. Dumoble yung lalim ng boses ko dahil bagong gising ako. Oo nga. Kala ko si Pavarotti Grabe talaga. Ayan, gumanda. Ay, ganun, gumanda. Ano nangyari? Nagdi-4 lang ako, gumanda siya. Ay, sabi ko andun yung powers mo sa between your legs. 4, corrected by. Sabi sa text power line. is between my legs. Nandiyan. Sabi sa, Mama, magbabasa na ako sa text line Go text line kasi 00. Eto, sabi niya. Kapag mainipin ng lalaki, ang gusto niyan ay anes lang ng girl. Kasi kapag pinaghirapan mo, hindi mo ito agad bibitawan kundi pag-iingatan mo ito forever. From Ashley. Diba? Si Ashley, gumagano yung anes daw Anes talaga, ganun talaga. Pag mabilis, gusto anes. Sabi naman dito. Paano yung tawa mo? Ang plastic Chinelasin kita dyan. Hindi ako matawa kasi ang lalim talaga ng boses ko. Di ganito. Uminom na ako ng water, walang epekte. Kulang sa energy. Okay lang, sumalo ka sa dagat. Ang layo, baka mahulog ako, Alam mo naman, isang hangin lang sa akin, hulog na ako. Kasabag. Sabi dito ni Christine Vera. Ako si Christine Vera, siya si Christine Vera. Sabi niya dito, tama, kahit sa anumang bagay, kung nais mo makamtan, dapat pagsikapan mo mapasayo. Masarap kaya ang tagumpay na pinagsikapan at pinaghirapan. Wow! Parang college graduate lang. Parang kurso lang. Ang hirap naman magligaw. Parang college, 4 years. Actually, parang gano'n, di ba? Kung gusto mo talagang makamit ang kanya matamis na minsan talaga... magthesis ka. Magthesis. Magthesis ka, di ba? Mag-exam ka, ganyan. Hindi. Kailangan mong pagdaanan yung mga iba't ibang stages bago mo mapagtagumpayan yung gusto mong matagumpayan. Ganon. Ano to, COC? Hindi, Clash of Clans. Bakit ba? Anong clash mo? Anong clan mo? Yung clan ni Chico, bastos ayoko. Ano ba yan? Bastos yun! Bastos! Nakalimutan ko yung clan ko. Rated PG. Ano? Rated PG yung kay Chico Actually, medyo, alam mo naman si Chico Loco. Clan 2! Clan 2, yun na yun. Ako yung clan ko,
The Masters. Na? Mayaman! Pang mayaman! Actually, mga Tanya, yung clan ko dati, katulad nung kay Chico Loco. Kaya lang hindi kasi namin mabati kasi mga kaklan ko dyan, si DJ Sam ng Easy Rock, si DJ Justin Taylor ng Easy Rock. Mga Englishero. Kaya lang kapag nagpabati sila, ang hirap batiin, kaya binago namin, The Masters. O, diba? Ang nag-rename niyan, of course, ng mga taga Easy Rock, yung sister station natin, si Samantha. Sige. Si Osi Pamor. Ay, Mama Christine, alam mo ba? Si Manong Driver. Oo, nagsisi-OC din yan. Alam mo ba, mga bibida sa atin ngayong araw nito, si Raymart, ha? Nagaganapan ni Diego Bandido ng Love Radio Manila. Tapos tama ba? Si PB, gaganapan niya ni Maria Morena ng Yes FM. Ay, tama ka! May script ako dito. Grabe. Sabi ni si Raisa din, Lalabanderas, Yes FM Manila. Si Rico, Alvin. Ayan, si Rico Panyaro ng Yes FM Manila, gaganap bilang Alvin. Yan, si Mother Like Barista, Love Radio Manila, at si George. Chico Loco po ng Yes FM Manila. Aba, puro Yes FM Manila to, isa ng Love Radio Manila. Eh, kasi andyan kayo sa barko eh. Tama. I-push na natin, Mama, ngayong Miyerkules sa paghahanda po natin sa pagdating ni Pope. Abay, magdramahan muna. Ito na po ang kwento ni Raymart. Dito yan sa TLC TDS Interactive. Involve ka dito. Sabi nga ay mali. Wait lang. Sorry. Ang ganda ng intro ko, tapos mali naman si timing. Ayan, sorry. I'm so sorry. Mga lalaking naiinip sa panliligaw, hindi seryoso yan. Eto na. Shh, huwag ka umingay dyan. Gusto mo nang makipag-break sa akin? Bakit? Ayoko na. Kaya tapusin na natin ang relasyon nating to. Anong ayaw mo na? Hindi kita maintindihan. Ano ka ba naman, Phoebe? Dalawang salita lang hindi mo maintindihan. Mahirap bang intindihin ang salitang ayoko na? Pero bakit nga? May nagawa ba akong kasalanan? May problema ba? Magpaliwanag ka para maintindihan ko. Wala kang kasalanan at wala rin tayong problema. At higit sa lahat, wala akong dapat ipaliwanag. Ang labo mo, George. Ang labo mo! Ano bang palagay mo sa relasyon natin? Isang laro? Ayun, natumbok mo. Tama ka. Naglalaro lang tayo. At ngayon, game over na. Eh di tapos na ang laro natin. At kung sa palagay mo ay ikaw tong natalo, o eh di sorry ka na lang, better luck next time. Hayop ka! Aray, sakit nun ah. Nakakadalawa ka na, papatulan na kita. Kulang pa yan, George! Kulang pa yan! Tumigil ka nga! Hayop ka talaga! Ano? Sinungaling! Manlaloko! Ano ba kasi? Tama ka! Papatayin kita! Ano? Papatayin kita! Ano ba? Nasasaktan na ako! Tama na! Bakit? Sa palagay mo ba, hindi masakit ang ginawa mo? Minahal kita! Ibinigay ko sa'yo ang lahat! Pagkatapos bigla mo na lang akong iiwan? Bakit, George? Bakit? Bakit mo ako niloko? Phoebe, 2 linggo lang kitang niligawan. Bumigay ka kagad. Ano pa bang ine-expect mo sa kahihinat na ng relasyon natin? Salamat ka pa nga dahil sa lahat ng naging girlfriend ko, ikaw lang ang tumagal ng 3 buwan. Para mo na rin sinabi na ako ang pinakamatagal mong niloko. Pagkatapos gusto mo pang tanawin ko yung utang na loob sa'yo? Napakasama mo, George! Wala kang kasing sama! Mas masaol ka pa sa demonyo! Sige! Sabihin mo na lahat ng masasakit na salita ang gusto mong sabihin. Sanay na ako dahil paulit-ulit ko na yung naririnig. Mamatay ka na sanang hayop ka! Balang araw, makakarma ka rin! Niloko niya ako, Raisa. Niloko niya ako. Friend,
Sa umpisa pa lang, alam mong hindi siya seryoso. Binalaan na kita pero sumigi ka pa rin. Oo nga. Pero naging maayos naman ang takbo ng relasyon namin. Very sweet and caring siya. Hindi niya ako binigyan ng sakit ng ulo. Wala naman kaming pinag-aawayan. At wala naman ako nakikitang problema. Kasi nga, nag-e-enjoy siya sa'yo. At ngayong nagsawa na, edi ayan, tinapos niya na yung relasyon niyo. Kaso minahal ko siya, Raisa. Oo, maikling panahon lang kami. Pero naging seryoso ako. I did my best, but I got the worst in return. Ay naku Phoebe, forget about it. At least, meron kang natutunan. At sana nga, natuto ka at naging aral sa'yo ang pangyayaring to. Tama ka, Raisa. Kaya hindi na uli ako basta-basta magtitiwala kahit kanino. Broken-hearted pala ang best friend mo. Gusto mo bang pasayahin ko siya? Hay, nako Kuya Raymart. Kung ano man ang binabalak mo, wag mo nang ituloy. Alam mo, type ko si Phoebe. Sus. At noon pa man gusto ko na siyang ligawan. Kaso, sa halip na ilakad mo ako sa kanya, nilaglag mo pa ako. Kaya hindi ako makaporma Kung matino ka lang ba, di sana nilakad na kita. Ang kaso, chickboy ka rin Ang dami mo ng babaeng niloko at pinaasa. Ayoko nga mapabilang si Phoebe sa mga naging biktima mo. Bakit, Raisa? Nabantayan mo ba siyang mabuti? May nakalusot na chickboy at naloko pa rin siya. Pero kung akong naging boyfriend niya, hindi ko siya lolokohin. Ay nako kuya, maghanap ka na lang ng ibang bobolahin at wag ang kaibigan ko, no? At kung magpupumilit ka pa rin, sisiguruhin kong busted ka sa kanya. Alam mo pare kung talagang seryoso ka kay Phoebe, ligawan mo siya. Ay nako, alam mo namang tutol na tutol sa akin ng kapatid ko na best friend ni Phoebe. Tagilid ang laban, tol. Bakit Raymart? Natatakot ka bang mabasted? Of course not! Kahit kailan, hindi pa ako nababasted. At lahat ng babaeng niligawan ko, napasagot ko. At wala akong niligawang tumagal ng 2 buwan. Alam mo yan, Alvin. Alam ko yan, Raymart. At kilala ko rin lahat ng naging jowa mo. Pero sa pagkakataong to, sasablay ka na. Dahil si Phoebe ang sisira sa record mo. Aba, hinahamon mo ba ako? O sige, liligawan ko si Phoebe at sa loob ng 1 buwan, mapapasagot ko siya. Uy! Roses and chocolates. Kanino galing yan? Kanino pa? Di sa utol mo. Pinadala niya rito sa office. At susunduin daw niya ako mamaya. Ano? Ang kulit talaga ng kapatid kong yun. Hayaan mo na lang kasi siya. Ay, patay tayo dyan, Phoebe. Mukhang kinikilig ka pa. Wala ka ba talagang kadala-dala? Don't worry, Raisa. I can handle your chick boy brother. Ay, hindi pwede. Hindi ko hahayaang maging biktima ka ng sarili kong kapatid. Alam kong crush mo siya, pero worried ako para sa'yo. Sabi ko naman sa'yo, huwag mo na akong alalahanin dahil sa pagkakataong ito, hindi na ako magiging tanga. Gagamitin ko na ang utak ko. Masigla ka na naman anak. Ang gana mong kumain. Parang ang bilis mo yatang nakarecover Wala naman pong mangyayari kung patuloy akong magmumukmuk. Mabuti naman kung ganon. Huwag kang mag-alala. Dahil matatagpuan mo rin balang araw ang lalaking tunay na magmamahal sa'yo. Iyon naman ay kung natuto ka na sa iyong naging karanasan. Opo, Mami. Natuto na po ako. Kaya hindi na po ako basta-basta magtitiwala kahit kanino. Raisa, pwede ko bang malaman kung anong aking status? Hindi mo alam? Nakita ko sa FB mo, single ka pa rin. Ang corny mo. Pwera biro, Raisa. Ano bang lagay ko sa'yo? Hindi ko hinihingi ang sagot mo. Gusto ko lang malaman kung ano ang chance ko.
Kaya pagpasensya mo na ako ha. Okay lang yun. Karapatan mo namang magtanong eh. After all, 6 months ka na rin nang liligaw sa akin. And to be honest with you, I like you and I enjoy your company. Nagkakasundo tayo sa maraming bagay. At kahit paano, napalapit ka na rin sa akin. Pero hindi pa rin yun sapat para mag-commit ako sa'yo. Pasensya ka na, ayoko kasing magmadali. Kaya ayoko rin magkamali. Okay lang, Riza. Naintindihan kita. Salamat naman kung ganun, Alvin. At sana, hindi ka magbago. Basta sa ngayon, enjoy lang muna natin yung friendship natin. At kung tayo ang nakalaan para sa isa't isa, edi darating din tayo doon. Willing ako maghintay, Riza. At sana ngay tayo ang tinadhana ng Diyos para sa isa't isa. Phoebe, 2 linggo na ako naliligaw sa'yo. Hindi mo pa ba ako sasagutin? At gusto mo pang gayahin ng ex ko. 2 linggo rin niya ako niligawan. At isang malaking pagkakamali ang ginawa kong pagtitiwala sa kanya. Huwag kang mag-alala, dahil hindi ko uulitin yung ginawa ng ex mo. Talagang hindi mo dapat ulitin yun, no? Kaya kung gusto mong magtiwala ako sa'yo, magtiyaga ka. Kaya nga, sagutin mo na ako. Para ipapakita ko sa'yo kung gaano ko kaseryoso. Patutunayan ko sa'yo karapat dapat nga ako maging boyfriend mo. Ipakita mo muna sa akin kung gaano ka talaga kaseryoso. At doon pa lang, sasagutin na kita. Ang tama nga si Alvin. Mahihirapan nga ako rito kay Phoebe. Oh, bakit natigilan ka? Akala mo siguro madali mo rin akong makukuha katulad ng mga naging babae mo, no? Nagkakamali ka yata, Raymart, dahil natuto na ako. Oo, minsan ako naging easy to get at hindi ko na uulitin pa ang pagkakamaling yun. Paano yan, Raymart? Tatapos ang 1 buwan. Sabi ko naman sa'yo, sasablay ka eh. Nag-uumpisa pa lang ang laban, Alvin. Pasasaan ba't mahuhulog din siya sa aking mga kamay? Talaga lang ha? Oo. Sa tingin ko, ikaw ang mukhang mahuhulog. Hindi, si Phoebe ang klase ng babaeng sisira sa pagkalalaki ko. Bigyan mo pa ako ng 1 buwan at sisiguruhin ko sa iyong magiging akin siya. Hindi lang 1 buwan, kahit 1 taon. You have all the time. 1 taon? Grabe ka naman. Nangiinsulto ka ba? Magpakatotoo ka na lang kasi, Raymart. Kung nacha-challenge ka lang, huwag mo nang ituloy ang paniligaw mo sa kanya. Pero kung talagang seryoso ka sa kanya, pagtiyagaan mo siya. Huwag kang magbigay ng deadline. Kung magsalita ka parang hindi ka pumuporma sa utol ko ah. Baka hindi tayo maging magbayaw. Sige ka. Phoebe, hanggang kailan mo ba talaga ako paghihintayin? Naiinip na ako eh. 3 buwan ka pa lang nanliligaw sa akin? Naiinip ka na? Ikaw lang ang niligawan ko na ganitong katagal eh. At ipinagmalaki mo yon. Kung ang kaibigan mo ang si Alvin, 6 months nang nanliligaw kay Riza. Iba naman ang sitwasyon nila sa sitwasyon natin. At isa pa, ganun lang talagang kapatid ko, sigurista. Paano kung sabihin ko sa'yo na sigurista din ako? Kung ganun, ano ngayon lagay ko? May maaasahan ba ako? Huwag ka munang umasa. Dahil hindi kita mabibigyan ng assurance na sasagutin nga kita. Kung ganun, busted ako sa'yo, ganun ba? Wala akong sinasabing ganyan. Ang labo mo, Phoebe. Hindi kita maintindihan. Ayaw mo akong sagutin, tapos ayaw mo rin akong bastidin. Hindi ko alam. Pero kung naiinip ka na at gusto mong umatras, di bahala ka. Bakit? May bababago pa ba sa pasya mo kung patatagalin pa natin? Pareho rin naman siguro magiging sagot mo, kahit magtiyaga pa ako ng 1 taon. Kaya tatanungin kita, sasagutin mo ba ako o busted ako sa'yo? Hindi ka ba talaga makapaghintay? Ayoko lang mag-aksaya ng panahon. Kaya gusto kong malaman ang sagot mo ngayon din. Okay, fine. Total nagmamadali kang mahulog sa bangin, di sige. Busted ka na sa akin.
Hindi ko ito matatanggap! Bakit mo binalibag sa dingding ang flower vase? Walang hiya ka, Kuya Raymart. Ang mahal ng bili ko dyan. Huwag kang mag-alala. Babayaran kita. Ano ba kasing nangyayari sa'yo? Bakit ka ba nagkakaganyan? Binasted ako ng kaibigan mo. At hindi ko yung matatanggap. At ngayon lang nangyari sa akin ito. Siyang kauna-unahang babaeng bumastid sa akin. Hindi mo yun matanggap dahil hindi ka naman talaga seryoso sa kanya. Dahil kung talagang mahal mo siya, hindi ka magkakaganyan. At sa halip, patuloy mo pa rin siyang susuyuin. Kung makapagwala ka, para bang ang haba ng panahong ginugol mo sa kanya? 3 buwan ka lang namang nanligaw. Teka nga muna, bakit ba ganyan ka kung magsalita? Siguro, ikaw ang nagsulsul kay Phoebe na bastidin niya ako, ano? At bakit ko naman gagawin yun? Dahil ayaw mo maging girlfriend ko siya. Kaya sinulsulan mo siya. Huwag mo nga akong pinagbibintangan ng ganyan. Dahil kung nakinig siya sa akin, sa umpisa pa lang, busted ka na. At wala kang karapatang magalit dahil hindi ka naman talaga marunong magmahal. Sabihin mo nga sa akin, kuya, sino ba ang naging girlfriend mo na minahal mo at sineryoso mo? Wala, di ba? At kung hindi ka magbabago, hindi ka makakatagpo ng babaeng magmamahal sa'yo ng totoo. Malalim na ang gabi, anak. Hindi ka pa ba matutulog? Di pa ako inaantok, Mami. Ano bang gumugulo sa isip mo? Nag-away ba kayo ni Raymart? Ano na palang status nyo? Sinagot mo na ba siya? Hindi po, Mami. Sa katunayan, binasted ko po siya. Ganun ba? Bakit parang hindi ka yata naging masaya sa desisyon mo? Labag po kasi yun sa kalooban ko. Dahil ang totoo, unti-unti nang nahuhulog ang loob ko sa kanya. Pero hindi po ako nagpahalata. At sa halip, pinaghintay ko siya. Yun lang po kasi ang tanging paraan para malaman ko kung talagang seryoso siya sa akin. Hindi ka naman ba nagsisisi sa desisyon mo? Deep inside, parang gusto ko nga pong magsisi. Pero kung iisipin ko pong mabuti, tama lang po yung ginawa ko. Pero ang hirap po pala, Mami. Ang hirap pigilin at tigisin ang tunay kong nararamdaman. Huwag kang mag-alala, anak. Dahil kung talagang mahal ka ni Raymart, babalikan ka niya at muli ka niya susuyuin. Ayoko na po, Mami. Ayoko pong umasa dahil lalo lang akong masasaktan. O ano pare? Isang round pa tayo. Ano ba? Tama na, Raymart. Lasing ka na. Paano ba naman ako hindi malalasing? Ang daya mo. Bagal mo uminom. Nag-iinom pa. Hindi ako mabagal. Masyado ka lang talagang mabilis, kaya ang dami mong nainom. Dahil gusto kong magpalasing at magpakalunod sa alak. Bakit ka ba nagkakaganyan, Raymart? Dahil ba sa hindi matanggap ng pride mo na nabasted ka? O baka naman na in love ka talaga kay Phoebe? Ewan ko, Alvin. Hindi ko rin maintindihan ang sarili ko. Hindi ko alam kung bakit ako nasasaktan. At hindi ko rin alam kung bakit parang gusto kong magsisi. Sana pala, pinagtyagaan ko na lang ligawan si Phoebe. Sa tono ng pananalita mo, parang nai-inlove ka na nga ng tuluyan kay Phoebe. Siguro nga. Dahil sa totoo lang, hindi ko pa naranasan kung paano ang ma-inlove. Talaga, Raisa? Sinasagot mo na ako? Oo, Alvin. Noon pa man may pagtingin na ako sa'yo. At dahil pinatunayan mo namang seryoso ka at tapat ka sa akin, kaya wala nang rason para hindi ko tanggapin ang pag-ibig mo. Pinasaya mo ko, Raisa! Yahoo! May jowa na ako! Ano ka ba? Huwag kang maingay dyan. Masaya lang talaga ako. At pangako, lalo pa kitang mamahalin at susuyuin. Talaga? Patuloy mo pa rin akong susuyuin at liligawan? Oo naman. Dahil ang paniligaw ay hindi natatapos kapag sinagot na ni babae si lalaki. Kaya umasa kang mas lalo pa kitang mamahalin. Mas lalo pa akong magiging thoughtful at malambing. Ang sweet naman. Napakaswerte ko talaga. Ako rin, Raisa. Napakapalad ko dahil ikaw ang naging girlfriend ko.
Congratulations, Riza. I'm happy for you. Happy ka, pero bakit parang ang lungkot ng itsura mo? Nainggit kasi ako sa'yo. Dahil natagpuan mo na yung Prince Charming. Samantalang ako, hanggang ngayon, nangangarap pa rin. Ganun talaga, Phoebe. Hindi naging kasing seryoso ni Alvin si Kuya Raymart eh. In fairness naman to Raymart, may nakita naman akong sincerity sa kapatid mo. Yun nga lang, masyado siyang nagmamadali. Ibig mong sabihin kung nagtiyaga siya, may ibang desisyon mo? Oo naman. Na-pressure lang kasi ako sa kanya, kaya binasted ko siya. Ay, friend, kalimutan mo na lang si Kuya. Wala kang mapapala sa kanya. Huwag ka mag-alala, marami pang lalaking mas higit na karapat-dapat sa pagmamahal mo. Alvin, anong nangyari kay Kuya? Ano pa? Dinasobrahan na naman ng inom. Mukhang napapadalas ang paglalasing ni Kuya. Oo nga Halika, tulungan mo kong ihatid dyan dun sa kwarto niya. Sige, tutulungan kita. Tutulong din ako. Phoebe, haldo ka pala. Bakit ka ba naglasing? Ano bang problema mo? Ikaw, Phoebe. Ikaw ang problema ko. Mahal na mahal kasi kita. Lasing ka na nga dahil hindi mo alam ang mga sinasabi mo. Alam mo, kahit lasing pa ako, alam ko pa rin ang sinasabi ko. Mahal kita, Phoebe. Mahal na mahal kita. Sana nga, Raymart. Sana nga. Ang sakit ng ulo ko. Hangover na naman ako. Grabe. Hindi ko na gusto itong nangyayari sa akin. Bakit nga ba nagkakaganito ako? Bakit ganun? Bakit ganun na lang yung pagiging desperado ko? Bakit hindi mawala sa isip ko si Phoebe? At bakit ako nananabik sa kanya? Kung sa bagay, kahit naman noon pa, gusto ko na siya. Hindi ko lang siya magawang ligawan dahil pinipigilan ako ng kapatid ko. Hindi ko na kaya ito. Hindi ko kayang mawala siya sa akin. Kaya muli ko siyang susuyuin. At sa pagkakataong ito, magiging seryoso na ako. Phoebe? Pinagluto kita ng mainit na noodles. Sinamahan ko na rin ng egg sandwich. Okay lang ba sa'yo? Nag-abala ka pa, salamat ha. Narito kasi ako kagabi. At umuwi kang lasing na lasing. Kaya inihatid ka na ni Alvin. Maaga akong umalis kanina sa bahay para puntahan kita at kumustahin. Kung kinakamusta mo ako, hindi mabuting lagay ko. Bakit naman? Dahil sa'yo, Phoebe. Dahil napagtanto ko ang tunay mong halaga sa akin. Oo, aaminin ko. Hindi ako seryoso sa'yo nang ligawan kita. Pero pagkatapos mo akong basti din, doon ko napatunayang mahal pala kita. Sa maniwala't ka't hindi, lagi kang nasa isipan ko. Normal lang yun, Raymart. Paano mo nga ba makakalimutan ang kauna-unahang babaeng bumasted sa iyo? Hindi yun, Phoebe. Maniwala ka. Mahal na mahal kita. Kaya mo bang patunayan? Oo. Bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Liligawan kita uli. At sa oras na ito, magiging seryoso na ako. Willing akong maghintay, kahit paabutin ng 1 taon. Kaya please, Phoebe, pagbigyan mo na ako. Makakatanggi pa ba ako sa iyo? Ako na mismo ang pumunta rito. Dahil nag-aalala ako sa iyo. Talaga? Nag-aalala ka sa akin? Ibig bang sabihin noon, mahal mo rin ako? Of course not. Kailangan ligawan mo muna ako. At gusto ko, hindi lang 3 months. Sure, no problem. Patutunayan ko sa yung tunay itong nararamdaman ko. Liligawan kita uli at hindi na ako mainip dahil seryoso na ako. Salamat naman.
At alam mo na ang mga lalaking naiinip sa panliligaw, hindi talaga seryoso. Ang sabi ni Papa Jack, ang lalaking naiinip sa panliligaw, hindi seryoso yan. TLC, The Drama Special, Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, ang lalaking naiinip sa panliligaw, hindi seryoso yan! TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Hello. Wala pa si Christine. Tumawag ka na. Ang sabi nga po ni Papa Jack, ang lalaking naiinip sa panliligaw, hindi seryoso yan. At kapwa kabisyo, si Raymart po ay busy ako. Ay napakapalad po. Gawa ng siya ay nabiyayaan ng second chance ni Phoebe. At lalong siya ay mapalad dahil sa kanya pong pagmamahal kay Phoebe, nakita niya ang kanyang baluktot na paniniwala. Ganun din nakita niya po yung kanyang pagiging mayabang, mahangin. At nakita niya na ito ay dapat baguhin. Yun naman talaga po dapat sa buhay, kapwa kabisyo. Kung seryoso ka sa tao, liligawan mo, pagtsatsagaan mo. Kung gusto mo talagang makuha ang puso ng babae, ang kanyang puso, dugot pawis ang puhunan po dyan. Lalo na sa katulad po ni Phoebe, alam natin si Phoebe po ay isang tough girl. Wow, tough. No, isang babae na hindi natatakot kung siya man ay ayawan ni Raymart. Basta po ang mahalaga sa kanya, yung lalaking totoong magmamahal na sa kanya. Kaya lang naman siya ay nagiging sigurista. Congratulations! Tagal mo tumawag, Christy. Pero, dahil matagal ka tumawag, yes, akong dadalda. Hay, nako. Alam niyo po kapwa kabisyo, pag medyo bata pa dapat yung mga lalaki, ganyan talagang ugali. Alam mo, nakikita nila yung mga gwapo, no? Ba't kaya ang bilis sagutin nito ng chicks? Pero bakit ako? May pimples lang naman ako, pero ang tagal. Nga rin alam eh. Pero merong mga boys na though ang dami nilang keme sa face, basta tall, dark, and handsome, pak! Sagot agad. Sarap chinilasin eh, no? Ay nako, yan na nga po ang kwento ni Raymart na talaga namang maraming nagulong mundo, lalo na ang kamunduhan ng mga babae dahil galit na galit kay Raymart. Patay ka na naman, Diego Bandido. Kaya naman tayo po ay magbabasa na. Ito nga po ang TLC, The Drama Special Interactive. Sabay-sabay po nating sabihin. Di ko marinig, lakasan mo kasi! Yon, involve ka dito. Yan. Eto na, tayo po ay magbasa sa ating 3 ways po para ikaw ay makasali po. Kasi wala akong karamay, wala si Christine, kailangan ko talaga kayo. Para may sasambot po sa responsibilidad niya po. Okay po? Hayaan nyo, chichinilasin ko yan si Christine. Sabi sa text line eto, TLC space ang iyong komento, pangalan, send sa 2600. Pwede rin po sa Yes FM Manila Facebook fan page. O kaya naman Love Radio Manila Facebook fan page. Pwede rin sa Twitter po, hashtag mo TLCTDS Interactive. Hay, naku, Colin Parilla, ang tagal mo. Ako na nga, yes. Come on. Yan, dali, habol kayo at talaga namang babasahin ko yung mga sinasabi nyo sa pagmukha nyo. Eto sa text line. Sabi ni Francia from
Antipolo! Sabi niya, natauhan na siya, baka yan na ang karma niya. Sabi po, hindi matawagan. Sabi ni Christine po, hindi matawagan ang 8326165. Huwag niyo po kasi tawagan! Kuya naman eh. Sabi naman, ayun, nabasa ko na yon. Sabi, natauhan na siya, baka yan na ang karma niya. Sabi ni Jackie Nandos, Francia Antipolo. Ay! Jackie pala yung pangalan mo. Sorry. Wait. Tayo maghanap ng matinding kausap na masarap chinilasin. Ang tunay na lalaki ay marunong maghintay kung kailan siya sasagutin ng babae. Hindi yung hihintayin niyang maikama siya ng ang babae. Sabi po yan ni Paul Jean Malaluan from letter P. From Santa Ana, Manila. Hello? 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 Ipatch mo. Hello, ayan, wala. Toot, busy, toot. The number you dialed is now nangungulangot. Please try to call it. Sorry. Bakit ba? Maghanap po tayo. Hello? Ayan. Hello. Nawala ako kanina. Hindi ako makakontak. Alam ko. Ano nangyayari? Ayun, nagbabasa lang ako ng komento. Walang karamay eh. Ay, ang saya naman yan. Pero hinihintay nila yung comment mo. Hindi raw sila makakatulog mamaya hanggat di mo sinasabi. Importante ba talaga ang comment ko? Sige na. Anyway, magko-comment na ako. Hindi, mga mamayang alas 5. Hindi, bukas na lang kaya. Bukas, mga 5:32. Just Sarah ka. Anyway, mamata niya. Ano? Ito na nga yung masasabi ko kay Atembang. Talaga nga namang haba ng hair mo. Ikaw na ang ligawin siguro. Kasing ganda ka namin. Medyo. Chika lang. Pero seriously, you're so lucky para ikaw ay hindi mabakante. Oo, minsan dahil sa pag-ibig, alam mo yung level mo na kapag iniwan kami, mga winning na sumalo sa'yo. Di ba Mama Tanya? Oo nga. Ganyan rin kami ni Mama Tanya, may ganda problem. Lang. Pero eto, tinuod na lagi seryoso na jud wa na ipagyaga-yaga nga oo, sige. You are lucky na ikaw ay isang ligawin. Kaya huwag ka matakot na ikaw ay mapag-iwanan. Tama na hindi mo minamadali ang pagbibigay ng matamis mong oo, lalo na kung ang pagkakakilala mo sa lalaking yan hindi seryoso. Unless na lang talaga na kaya niyang patunayan na kaya niyang magseryoso, hindi lang sa sitwasyon, kundi ang makuha talaga ang iyong matamis na oo. Dahil ang sinisigaw nito ay ang pangalan mo. Bagkus girls, hope itong kwento po na ito magbigay po ng lesson na hindi naman talaga dapat madaliin ang pakikipagnobyo. Huwag ma-pressure, and tama nga naman na kilalanin muna ang lalaking nais mong makasama habang buhay. At para naman sa mga kalalakihan, tiyaga-tiyaga rin ho ang mga bagay talaga na gusto mo, minsan nakukuha sa sipag, tiyaga at diskarte. At manliligaw lamang ho kayo ng babae kung talagang siya ay iyong tipo at gusto. Yon. Ang galing mo! Ano daw? Ang galing mo dyan. Kasi nga wala akong jacket. Sige. Oo. Ay. Last mo na yun. Diba? Ano nga ba yung mga reaction ng mga kabisyo natin base sa mga nabasa mo? Ayun, nagagalit sila nung una kay Raymart pero natutuwa sila kasi nagbago na. Nagbigyan ng second chance. Na-inlove Ganyan talaga pag nai-inlove no? At namatay na kapag nahanap mo yung iyong katapat, talaga nga naman matututo ka at ma-realize mo yung mga mali mo in the past. Correct? Correct. Pero alam mo nung araw, Mama Christine, nung araw maaalala ko lang, ha? Ganito yung tunog ng maalala mo lang Yan. Diba ganyan? Hindi ko marinig. Wala. Yung background music ko dito, fast. Nung araw kasi, kapag talaga hindi makuha sa ligaw ang babae, tinatanan ng lalaki. Yung tinatanan ba yan? Nung araw, di ba uso talaga yung tanan? Corrected by. Pero naman ngayon yun. Pero pag naitanan na, bumibigay din, kasal agad sa makalawa. Di ba? Ano, friend? Ano? Magbasa ka na dyan. Hanap ka na. Meron ka mababasa. Wala nga ako internet Sige. Ito, mag-react ka kasi nasabi ng mga utaw, ha? Go. Sabi, ito. Depende yan. Ako nga, niligawan ko
Diyan ang ingay mo. Ay, sorry. Depende yan. Ako nga, niligawan ko. Ang galing, Makati yung girl sa San Mateo pa. Ano? Mali. Depende yan. Ako nga niligawan. Galing ako Makati. Yung girl, taga San Mateo. Umabot po ako ng 3 weeks pero di rin nagtagal. 4 months lang. Ayun, ex ko na siya. Bye, Dan. Ang saya. Taga Makati daw siya, tapos pinupuntahan niya sa San Mateo. Oo, ano pangalan ni Kuya? Si Dan. So, sinasabi ni Dan na nagtyaga siya pero wala siya nakuhang nilaga. Oo. Talaga. Hindi. Yung relasyon daw nila nagtagal ng 4 months. 3 weeks ng ligaw, naging sila ng 4 months pero naging ex niya din. Ganun talaga eh. May mga nagiging successful na relationship. Meron din namang nga. Oo. Yun talaga. Kailangan nila mag-move on. Kasi parang may hugot si Kuya Dan eh. Parang may hugot. Oo. Kasi nga experience niya eh. O diba 3 weeks ng ligaw. Pero alam mo 3 weeks mabagal pa yun ha. Kasi minsan may mga kababaihan katulad nga nito ng ating bida, nagpaligaw siya 6 months, 3 months. Pero may kanya-kanya po kasi tayong paniniwala eh. Iba-iba po tayo ng opinion tungkol sa panliligaw. Ligaw-ligawan na yan. Pagtanggap ng ligaw. Lalo kapag talaga nililigawan mo yung the whole family, yung nanay, tatay ng babae, di ba? Matagal talaga. Ang dami mong gastos, bibili mo pa ng donut yung nanay. Purot labes, bibilhan mo ng parts ng motor yung tatay. Hindi, bibilhan mo ng jeans si tatay. Grabe. Kuya, bibilhan mo ng t-shirt, mga ganyan ching level. Grabe. Diba? Basa. Sabi sa Facebook fanpage ng YesFM Manila, sabi ni Princess Honey Matugina Gozo, hindi lahat ng nagmamadali, masama po ang intensyon. Bakit ako? 10 days lang ako niligawan. Pinakasala naman po ako. 9 months na po kaming kasal. Maghihiwalay din kayo. Grabe ka naman talaga. Joke lang. Ilan na silang kasal? 9 months, mama. 9 months? Oo. Yan. Ang pinag-bind ng simbahang Katoliko. Hindi na maghihiwalay yan. Nanalig ako dyan. Sige. Chika lang. Sige. Pero alam mo, totoo lang Mama Tanya, di ba? Ikaw naniniwala ka rin sa short courtship, di ba? Yes. Ano yan? Sa short courtship. Wow. Sa mababaw na ligawan, sa maiksing ligawan. Yun, naintindihan ko rin. Diba? Ako naniniwala rin ako sa gano'n na wala naman yung sa haba ng ligawan kasi minsan talaga mas nakikilala mo yung lalaki kapag kayo na. Kasi kapag ka naliligaw pa lang yan, medyo plastikada pa yan eh. Yes, pasikat mama. Pasikat. Diba? Pasikat. Unless kapag ka naging kayo na, at least kung magloko man siya, maaga pa lang, pwede mo na siyang hiwalayan. Diba? Hindi yung kapag nagpaligaw ka ng 1 year. Siyempre cute yan eh, kailangan mabait yan. Makuha niya yung matamis mong oo. Pero pag naging kayo na, may mga ganyan na, naging kayo na, loko-loko pala yung lalaki, nananakit ng babae. Di ba? Ganyan talaga. So yun lang. Alam mo, walang hindi namin kayo pinamadali. Yung sigaw mo, wala pang 1 second. Grabe. Kasi ang hirap mag-ingay. Kaboses mo na naman si Tito. Renz Berano. Ayan tayo eh. Pwede bang i-level up mo naman, Jaya? Ako ba si Jaya? Kumusta ka dyan? Saan si Chinito? Hindi ba nigaw? Salamat ka. Birthday mo kahapon. Sa bagay. Sa Twitter naman. Mag-react ka dyan Sabi ni wait lang. Wait lang? Wait lang. Sabi ni Caitlin Ford Cloa. Lagi din ko comment yan. Sabi niya, wag na siya. Hindi, wag naman. Hindi, joke lang. Ito, joke lang eh. Bigla ba din mo? Grabe ka sa kanya, you're so hard. Sabi niya, hindi lahat ng babae gusto gwapo. Yung iba gusto seryoso. Tama. Ang ganda na sinabi niya. Galing niya. Sabi ni Link Cloa, hindi lahat ng gwapo. Hindi lahat ng babae gusto. Ang ganda pero mali yung pagkarinig mo. Ano yung kaya yun? Pasensya na. Kasi yung naririnig ko dito sa background ko because I'm happy si Pharrell Williams, diba? Hindi, eto na nga, Mama Tanya. Tama yung sinabi niya. Ang ganda-ganda na sinabi niya. Very good siya dyan. Bibigyan ko siya ng 10 star.
Tama, di ba? Hindi lahat ng gusto ng babae ay gwapo. Yung iba gusto ay seryoso. Ay, planggak. Hindi bagay sa'yo, hindi totoo sa'yo eh. Bakit? Joke lang. Ito na. Kasi ang gusto ko gwapo. Sinilasing kita dyan eh. Oo, gusto mo gwapo. Hindi naman tayo, gusto ko seryoso. Ano ko naman ng gwapo. Hindi naman tiyan yun. Ay, sa bagay. Diba? Pero bonus pag gwapo, tapos, bonus pag gwapo, tapos, may gwapo. Tapos kompleto benefits niya. Ay, taray. Diba? Loka-loka ka talaga. Ayan na, tama na. Sabi dito, I definitely and wisely agree to you, sister. Sabi ni Jam Garcia. Pinapabati niya si Arman. Dami niyang adverb. Michael. Oo nga diba? At si Jacob, pinapabati niya. Hello. Siya, pasalamatan po natin ang mga nagsiganap ngayong araw ng Wednesday habang ikaw dyan ay ang ingay mo. Pasensya na. Hindi, joke lang. Si Bida nga po. Sige. Si Jacob Bandido ng Love Radio Manila bilang Raymart. Si Phoebe Maria Morena ng Yes FM Manila. Si Lala Banderas gumanap bilang Riza. Tapos si Alvin Rico Paniero, Yes FM Manila. Si Mother Laika Barista po ng Love Radio Manila. At si George Chico Loco ng Yes FM Manila. Ito po ay mula sa panulat ni Torty Sandoval. Sound Engineer Jason Sagon. Musical Scorer Danny Frias. Directed by Salvador Royales. Maraming salamat all the way from kalagitnaan ng dagat papuntang Manila. Kainis. Traffic na ba dyan? Ha? Traffic na ba dyan? Medyo sa ibang parts. Hindi ka naman nahirapang pumasok kanina. Hindi kasi may chopper ako eh. Ay, social, mayaman. Mahiram naman ng chopper mo. Hindi chopper board yun, chopper board. Gusto ko yun. Corny ka yan, babang kaligayahin mo, chinilasing kita dyan. Ganun talaga kapag ka masayahing tao. Sa bagay. Bukas na ha. Ganun talaga sa akin yun. Thank you, at least. Sige na, maraming salamat. I-follow nyo naman kami sa Facebook ni Mama Tanya Chinita. Yan, sabihin mo na, dali. Facebook ko po, facebook.com/Christine101 o kaya naman sa Twitter, ChristineDera907. Ako naman po, Tanya Chinita sa Facebook, sa Twitter at DJ Tanya Chinita. Sige, matutulog na ako, babalik na ako sa tulog. Sige. Kasama ako dito. Sige. Tulog na tulog sila. Bye-bye. Ingat ka dyan. Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po si Christine Dera ng Love Radio Manila. At syempre, ako po mula sa Yes FM Manila, ang DJ ni may Tanya Chinita na magbibigay solusyon. Pwede rin naman ang konsumisyon. Isa mo po ang dramahan. Isa mo po ang yamutan. Kapag alauna na. Drama na. Bye-bye. Ito po ang TLC, the Drama Special Interactive. Involve ka dito. Paano ka po, Bye-bye, Mama Tanya. Bye. Love you. Diyan ka na. Huwag ka na maingay. Bye-bye. Ayun na nga po si Christine Dera na lumalangoy-langoy. Bye-bye na. Ayan na. Lumalampas na ako. Bye-bye na. Mamaya ulit hanggang 3:00 pa po ako sa Yes FM Manila para hayahay ang buhay. TLC, the Drama Special Interactive. Involve ka dito.